ko na. Ano ka? Elemento, espiritu. Elemento ka, espiritu. Anong elemento? Anong elemento? Pipigayin kita pag hindi mo sinugot. Kapre ka? Yun pala, kapre ka lang pala eh. Lintig ka eh. Okay. Kala. Lalaking kapre, babae. Saan ka nakatira? Sa puno. Kailan ka pa? Matagal ka na sa puno? Matagal na. O, sige kala. May gusto ka sa kanya, wala? May gusto ka sa kanya, wala? Meron po. Gusto mo to? Mahal mo siya? Opo. Eh bakit mo siya binibigyan ng sakit kung mahal mo siya? Ano ba ang pagmamahal ay pag-ibig? O tanggalin mo yung sakit. Anong nilagay mo sakit sa kanya? Anong sakit nilagay mo sa kanya? Bigat po, bigat. Bigat po. Bakit hindi mo na siya buhatin? Eh kaya binibigyan mo pa siyang pampabigat. Hindi ka lang. Bigyan din na kita sasaktan, kapre. Bibitawan ko ang aking sandata. Hindi ka lang. Kalasin mo na yan. Matanda ka na ba? Ilang taon ka na, kapre? Ilang taon ka na, kapre? 90. 90? O sige. Matanda na pala siya. 90. 90. O. Walang buwan na yun. Walang one na yung bata, kapre. Matatanda na sila. Okay. May malaki po yung kasi ron eh. Okay ka lang. May gusto ka sa kanya. Ano nilagay mo sa sakit pampabigat? Ano ba yan? Ano may pampabigat? Ano? Pipilipiting ka pa, nagkamali ka pa. Anong pampabigat? Nilagay mo ng pampabigat. Okay, kalasin mo. Ilan kayo sa loob ng bahay nila? Doon sa tinitira nila? Ilan kayo? Ilan? Puro kay kapre? Anong kulay nyo? Ano ang kulay ng kapre? Wala po pula. Puro kay pula? Sige ka lang. Puro kay tatlong pulang kapre? Anong pangalan mo? Arnold po. Ano? Arnold po. Arnold? Arnold. Ang pangalan mo yung dalawa, anong pangalan? Kaibigan mo sila, kapatid? Hindi po. Hindi mo sila ano-ano? Hindi po. Basta tatlo kayo kapre. May gusto ka dito sa kanya. May patay ba sa kanila, mga kanulawa? Wala. Kaya po nila, kayo lang. O, sige ka lang. Sino nananakit sa asawa niya? Sino nananakit sa asawa niya? Hindi ko po alam. Hindi mo alam yung nananakit sa asawa niya? Hindi ko alam. Hindi kayo kasama. Hindi ko. Hindi mo sinasaktan ng asawa niya. Ito lang. Gusto mo lang siya. Ano naman na gusto mo sa kanya? Ano nga na gusto mo sa kanya? Anong nagusto mo sa kanya? Abay po. O, sige. Alas! Po. Abay po siya. Huwag mong galawin ang paa niya. Di ba mahal mo siya para hindi masaktan? Gagalawin mo yung paa niya, tutusukin ko ang kaluluwa mo. Magnetiko, pera ng sibat mo. Rafael, ang Carmel. Isisibat ko sa ito. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Okay, kalasin mo. Kalas. Di ba sabi ko hindi na kita sasaktan? Iyakin kang kapre. Kalas! Kailan ito gagaling? Bilisan mo! Bilisan mo, ha? Kalas! Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Okay, kalasin mo. Bilisan mo. Mami, sa likod mo. O, hindi yan ang asawa mo kung tatawagin. Bilisan mo, Arnold! Walang alam niya. Yan si Raulo. Alam siya, sabi niya, kapre siya. Alas! Bilisan mo, Arnold! Pupugutan kita ng ulo. Jesus sa sinagbanahaw, ilawan ang kanyang ulo upang kunin mo siya.
Kasintabi sa'yo, Rafael Angkarien, Ella, Iya. Pag umatake silang tatlo, hugutan ng ulo. Bilisan mo. Kakalasan mo o talagang tuturukin na kita? Pupugutan kita ng ulo, kapre, maniwala ka sa akin. Kakalasin mo hindi? Kakalasin mo hindi? Ayaw mo talaga kalasin, ha? Ikaw ang mapili. Bibigyan kita ng pagkakataon. Kakalasin mo hindi? Oh, kalasin mo na. Tanggalin mo. Kahit tayo mo gamitin, kamay mo. Bilisan mo. Bilisan mo, Arnold. Pupupukin kita. Lahat. Gano'n ang katagal na nilalagyan ng sakit sa katawan? Gano'n na katagal? Ilang taon na? Ilang taon na? Matagal na po. 5 taon, 10 taon? Matagal na po. Matagal na. May gusto ka sa kanya. Ikaw yung kapre. Mabait siya. Bakit nga siya mabait para sa'yo? Ano ba nakikita mo pagandaan sa kanya? Ano nga nakikita mo pagandaan? Ayaw mo sagutin. Bubutasin ko ang katawan mo. Umanda ka magbitik ko pag ayaw magsalita. Painitin ko ang katawan mo. Nakalasin mo hindi. Ayaw mo kong pagbigyan. Maniwala ka sa akin, pagbibigyan mo hindi. Alas. Alis na. Meron ba wala na? Alis na. Ha? Alis na po. Huwag mo na siya babalikan. Tinatanong kita, huwag mo na babalikan. Opo. Opo. Siguraduhin mo lang. Opo. Pag ginawa mo ito, pupugutan kita ng hininga, kapre. Maniwala ka sa akin, pupugutan kita ng hininga ngayon. Babalikan mo pa, hindi na. Hindi na po. Di ba gusto mo siya? May bibigay ako sa iyo. Ang lahat, ang kakainin niya, ibibigay ko sa iyo. Pero tigilan mo ang pagnanasa sa kanya. Masamang nakikiapid at pagnanasa sa buhay ng tao. Naintindihan mo na? Bibigyan kita ng ahim sa kanya at ititigil mo to. Yun na lang, pagsamantalahan mo yung kinakain niya. Naintindihan mo? O patatanggalin kita ron? Tatanggalan kita ron. Puputulan na kaya kita ng linga. Titigilan mo hindi. Magaling na siya hindi. Pagbibigyan kita. Huwag mo na ito papakalaman, ha? Manda ka. Ibibigay ko sa iyo ang pagkain niya at manahimik ka sa pagnanasa sa kanya. Naintindihan mo na? Naintindihan mo, Arnold? Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang elemento, inuutusan kita lumayas ka sa loob ng kapag-aari ng aking Ama. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Gising natin. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Ano ang pangalan mo? Masala po. Rosana. Babae ka lalaki? Bye. Ha? Bye. Sandal dito. Sumandal ka. Puro mo tatawan mo muna. O, huminga ka na malalim. Higilat mo mata mo. Punasan mo muna yung mukha mo. Bigyan siya ng pistawel. Huwag ka muna tumayo. Wala kang power yan. Sana ka na. Hmm. 3 times in Jesus' name. Amen. O, dilat ang mata. Inumin mo to. Para bumalik agad lakas mo. Hinga na malalim. Huwag mo muna inumin. Hinga mo na malalim. Sige pa. Lumabas sa inong hangin. Para na-aching. O, yan. Sige pa. Tayo mo lang. Mabigat pa katawan mo, Gam. Sagot ate, mabigat pa, Gam. Hindi yan, yung spiritual mo, ibig sabihin mamaya mo gawin niya, mabigat yung katawan mo, Gam. Okay na. Saan ka may nakikita ka liwanag, madilim? Saan yung liwanag? Tumingin ka nga sa akin, saan liwanag? Dito? Ngayon, maliwanag na. Sobrang liwanag dito.
Eh yung kanina, may nakikita ka madilim, madilim. Ay, madilim. May nakikita ka ba madilim o wala? Nasaan ang diwa mo? Saan ka nakarating? Tanungin kita ate, saan ka nakarating? Ang dilim. Madilim.